the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys.
sound right, boy. Okay na? Dahil siya, ID. Ang tanungan. Ang tanungan ha? Check the mic and make sure it sound right, boys. Natatawa ako dito mga kabads kasi pinabalik niya ako, pinakuha niya ako ng ID para wala na daw tanungan. Eh nung pinuha ko na yung ID, binigay ko sa kanya, tinanong ako anong plate number. Joke lang. It sound right, boys. Walang tanungan. Siguro kung dalhin mo rito yung ID para wala ng tanungan. Pera. Plate number mo, sir? Hindi ko sinagot agad. Dito tayo sa Okada. Yan, yung Okada. Tapos yung kulay blue na mga building na yan, yan ang project namin. It sound right, boys. Sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys.